tinitigan ko, nilapitan ko, hanggang sa may diwata na pagdinat ko. Nalasing kagabi, ang galing katabi, kanabi, napating sa iyong face, marikit kahit nasa dilim. Di ko rin in-expect na ika'y higa sa'king bed. What is this? Can't believe it. Pwede bang mag-extend? Can you stay? Stay. Oh baby, kitang-kita ko sa iyong mata, pananabik mo sa'king makasama ka. Halik malalasap mo sa bawat tungga. Baby, pakipo po sa'king di umuwi.